Ano? Gusto mo mag-stand tayo? Dito na ako eh. Nandito na ako eh. Ang kalat. Ang kalat. Yaman na. Game. Sige. Intro muna. Yan. Intro muna. Intro muna. Intro. Go. Tut. Bakit tayo ano? Sabi mo na, cut. Ganun. Cut. Ang gandang t-shirt mo. Ay, cut mo. Start muna. Hindi. Ano? Rolling. Go. Hello everyone, welcome back for another episode. And for this episode, gagawin natin ngayon? Haircut. Pero may unboxing tayo. Sige, bago na simulan yung haircut mamaya kasi 6 PM pa yun. Tumuro ata, ilaway ko ata tumutulong. Ano oras na ba? 5:26 pa lang ata. O yan. Pero syempre thank you muna tayo sa love for the game. Ganda naman. Yay! Di ba? Kaya bili na kayo. Oh, yun. Tama. Unbox muna natin yan bago tayo. Uy, non-box mo na ito eh. Keps. Wala talagang laman nito. Gusto lang namin. Grabe, wala daw globo. Patanggal nga ng sponsorship. Walang Pero gusto lang namin umaba yung vlog kasi yung konti lang mamayaan kung ano. Walang Take 2 tips. Para umaba yung content namin, mag-unboxing kami ng binigay ng globe. Ano, Raven, your San All moment. Patingin natin. Wait lang mo. Ito na. Focus na ba yan? Ewan ko ano to eh. Ano to eh? Ano Green to? bata to, di ba? Baby na to. Tapos ganyan. Skincare. Feeling mo cute ka? Wow! Oh, sige. Oh, what's next? So, next, yung bag. This pouch. Wow. Yeah, the pouch. Ano yan? Netflix and chill. Netflix mo. Pipira! Ito! Tara! Blurred mo na lang yun. No, blurred na lang natin yan. Ano yun? Pouch nga lang yun. Oo, pouch lang bro. Netflix? Gusto mo? Lagyan ng mga charger. Yan ako yun. Para ikaw daw maging organized ka naman. Mga pang skincare nga kasi merong ano to? Face mask. Oh. So, yun. Ito, to all the boys, always and forever. Yung sa Netflix pala. May just so. Ano yan? May Netflix content din yan? Or ice cream? You don't know? Cable. Ito ata yung cable. Ayan, ayan. Gamitin mo dun, You want this, bro? You want this? Ayun, gamitin mo dun, ayun, ang kalat. Yan, mas maraming facial. Ang baso dito ulit? Yun, two ledger ata yan. Hindi ko rin alam, hindi ako magaling dun. Diba? Mababa Yun, ano yun? Wala na, ito. Face ano din yan? Puro face mask. Okay. Okay na, mababa na yung ano namin. Okay na yan. O sige. Ilang minutes din yun. Kita-kita na lang sa haircut. Kita-kita sila. Shout out. My lolo and my lola. My tatay Oni and nanay Lorna. Baka naman, kahit $100 lang. Yan, padala daw po. Sabi nila pag sinoutout doon natin sila. Bigyan daw tayo ng ano. Kasi diba yung sa kotse, sinoutout yung ninong ko dito. Oh, binigyan ka? Hindi. Sabi lang ni tatay at nanay. Sabi niya, pag sinoutout ko daw sila, bibigyan daw na tayo pera. Eh di, mag-vlog na lang tayong puro shoutout. Gawin na puro sila, no? Nag-shoutout lang tayo, mag-shoutout. Baka may gusto pang magpa-shoutout. Tatay Oni. Nanay Lorna. Ilan na yan? Dami naman rin. Mayaman na tayo. Baka naman. Naglolokohan naman pala tayo sa vlog eh. Oo nga. Nagmamakihirap pa po kami mag-commit. Ano naman ang laki? Kaya lang pala yung magpapayaman sa amin. Sana yun lang ginawa namin nung piso pa Hindi naman lang. yung content namin, no? Dito na ba yung UP to? Yun. Hindi pa ako nakapunta dyan. Ito, nakapunta na. Okay ka na. Baka gusto mo kumili sa patos mo. Wala na, nabenta ko. Ano makukuha? Malupit, nabenta agad. May buyer na pala. Ready. Huli mo dun. Layo. Ito na ba? Bro, we're here, bro. Where? Here. Where here? Ito na ba yan? TASA. TASA Barbershop. TASA Barbershop. Hey guys. Kaso lang per kilo. So walang vlog. Tasa yan, tasa kasi gupit. Parang nagtasa ng pencil. Hindi tayo tuloy, walang vlog. Bye-bye. Andyan si kuya. Nag-ulit sa akin.
Yung nagupit sa akin last time, nandyan. Ay po si Kuya Gino pabalik. Mayroon na siya ginupitan sir. Kayo na rin po next po. Sige, sige. Parking lang ako dito sa papa. Pack up. Okay po. Ate, baka may shoutout ka. Ay po, shout out. Shoutout kanino? Kabisado ka. Bro, I told you, sa akin yan eh. Oo pala. Pinata yung barbershop mo nga pa yan. Sige po, bubuksan. Maglag din ba? Sige ate. Katulad sa yung last time ha, yung gupit ko. Naalala mo pa? Paano pag di na naalala? Nung Kalbo na lang. Kuya, narinig mo yan ha? Kung naalala ko lang, kalboy mo na lang ako. Sana hindi naalala. Kayo, black coffee. Black coffee ka, di ba? Gusto mo? Sige ate, kayo. Sila na lang. Isa lang ate, isa lang. Yung barbershop na sa taas sa Xavierville, no? Xavierville. Sa front ng, ng Ateneo, no? Sa Ah. tabi ng pop-up. Visit nyo lang kasi safe na safe dito. Sobrang safe. Lahat, ginugupitan ng, ay nakikita naman kay kuya na ginugupitan ng naka-face mask. Ay kuya. Solid din yung gugupit. First Mas time. solid yung nagbe-video. First time niya ako gupitan last time. Tapos nag-suggest siya ng gupit. Pero nagustuhan ko kasi matagal ko lang gusto magbago dito kasi makita niyo mami. Yun ang uulitin ngayon. Meron dito pa ganun. Ayun yung kalbo. Yung gitna. Highway. Kaya anong gupit gagawin mo dyan? Ano? Skipper? Taper? Paano pag pinakalbo natin yan? Wag, puro tayo. Skipper niyo. Wala yung kapugian natin. Yan yung tunay na pogi, Jay. Yung kay kalbo, pogi. O, ba't di ka magpakalbo? Ba't di ka magpakalbo? O, ba't bumalik sa akin? Paano mo kaya? Gino po. Gino, Kuya Gino. Matagal ka na dito. Matagal ako yung pioneer dito. Ganun. Pioneer. May shoutout ka kaya? Shout out sa TASA Barbershop. Yun, TASA Barbershop. Ano, kamusta ka sir? Balita ko na ulan na panahon. Oo nga eh. Kaya naman eh. So ate, magkano to? 350 ang gupit. Wala talaga matanong. O yun, love life daw at baka may shoutout ka. Ano sa partner ko, ayan, stay put ka lang. Ano pangalan natin? Ivan. Ivan. Ay, Kuya Ivan. May asahan ng meron. Medyo naman ito ng video. Para maloba. Para walang content. Dito ka sa video, sir. Para makita yun. Saan ba? Dito ba? Makita ako sa video eh. Dito? Yan, para may exposure si Kuya. Matagal na kayo nagugupit Kuya. Sir, matagal. In Sa general. akin mamaya, maano yung buhok ko dyan eh. That's the goal, bro. Ma-distract si Kuya. Yung isang sinok lang dyan, maling-mali na yan. Ay, Kaya si kuya, kaya-kaya yan. hindi na tayo paligid sa video. Tawag-pisa ka lang, tawag-pisa ka lang pala, kuya. Unang gupit lang maganda. Delikado tayo, sir. Si Are. Yun yung challenge, stuck yung barber. Yun yung challenge. One mushroom, Jay. One mushroom. Hindi nga to, malipat si sir sa yoke eh. Oo nga eh. Idol ako niyan eh. Kaya lumipat eh. Ikaw daw nag-suggest ng ano Kuya? Nung gupi na yan? Ako nagsabi sa kanya. Galing si kuya eh. Paano pag ako, anong isasuggest mo sa akin? Pwede ka po. Ganun ako pogi, Jay. Kay Kalbo, Igo. Kaya niloloko mo ako, hindi na ako papagupit. Sayang. Joke lang yun, sir. Ready na yung 350 ko eh. Nawalan ka pa ng customer. Gupitan kita sir na malupit na gupit. Yung paglabas mo dyan, ako, puging-puging yung mga babae sa'yo. Pag hindi ko yung nako, video to. Paano pag di nangyari yun? Tayo tayo na. Punta ng... Bar. Talaga. Bar? Living ka life. Kailan kayo nag-open ulit ko? Ang TASA? June. Mga 3 months din na tenga, no? Sir. Paano nung pandemic, wala talaga kayo? Nung Sir, yung mahigpit na ginagawa ko, lockdown? sir, nagsiservice lang ako, sir. Home service sa mga may kilala sa'yo? Matawag yung mga ibang customer ko. Hinahanap ka talaga, ano? Siyempre sir, ano naman eh, kung may tiwala talaga yung client sa'yo. Eh di wala akong bago talagang customer nun. Hindi, meron naman yan sir, mga customer na recommend. Gano'n, nire-refer ka. Pero ngayon, dito na sila pupunta. Dito, parang nalibot ko na yata to yung Quezon City. Gano'n? Kasi ako doon kaya na eh, kay... Oo. Eh, mas pogi ako. Mas sabi mo ngayon, tinatawanan ng Kuya Jay, oh. Pwede. Pwede. May laban ako, may laban. Saan? Ano si makikichismis sa kakat naman natin yun. Andun. Gano'n? Kiss mo sa Mabait naman siya, mabait. Sobra. Gano'n? Hindi lang pogi. Bakit? Magaling mo pagit. Ito parang ako nga.
Ano yung hairspray? Parang pupunta lang sa date ah. Solid, solid. Ito pang ano, Star Magic Ball. Wow, paparinig oh. Invitation naman dyan. Gawa pang Star Magic Ball yung ano yung pang Hollywood eh. Gupit pala ni Kuya, pang Hollywood eh. Oh, basic. Umiikot si CJ, care of Kuya. Kamay na lang po. Pamain na lang. Ano sabi ni Aliana? Ganda yung likod. O, pag gusto nyo malupitang gupit, hanapin nyo si Kuya Gino ng TASA. Parang hinawi ah. Ay, hindi gumagalaw yan. Hindi gumagalaw yan. Kamain po, kamain. May nakamain na eh, no? Asawa na eh. Mga ate, hinihintay ko. Yun lang pala, dapat nagpamasahe ka na lang. Niloloko mo kami. Kasama ba yan, Kuya? Yun, kasama pala eh. Yun lang pinunta, masahe. Nakakaingit naman yun, sir. Oo. Sama ka niyan. Puging-puging yung gupit. Masahe pa. Oo. May gupit ka na, may masahe ka pa. Siguro mga 10 seconds lang ka. Sure. 10 minutes pa eh. Ano lang pang... Si ate pala ang photographer. Ayan ah. Ayan. Yun lang, ito ang story. Walang storage. Hindi, niloloko mo kami. Yan. Dito, ganun na lang dito. Ganun ka na lang, ganun. Director eh. Oh, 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 si ate oh. Outdoor na tayo dito. Saan? Hindi ka naman dyan nagpagupit eh. Ano outdoor natin? Game? Game. So, ito na yung haircut. So, salamat sa TASA and kay Kuya Gino. Kuya Gino, yay! Tsaka kay ate. Sa yung vlog, salamat sa inyong panonood. And kung meron kayo suggestion na vlog content, make sure to comment down below and subscribe to my YouTube channel. This is CJ Cansino, signing off.